flan de leche na ginawa. So, overnight na siya, naka 4 hours na siya sa refrigerator. So, ito na yung texture niya, guys. Ayan. Oh, so, hindi na siya nalalaglag. Hindi na, ayan. Ganyan na siya, guys. So, 3 layer. Ayan. So, ito naman, ito na yung hindi ko nilagyan siya. Leche lang at saka flan. Biko at saka flan lang siya, guys. Ayan, as you can see. Ito siya, wow, super yummy. So, dito naman ngayon, titikman natin siya. Ayan. So, makikita niyo talaga, guys. Ayan. Super yummy. Delicious, guys. Thank you so much for watching. Bye!